Pulipul Beach. Ito ay isa sa mga hindi ko na ituloy na rides dahil sa hirap ng kalsada. Nung una kong subok daanan ito ay madulas dahil sa lumot na nakabalot sa mga bato sa daan. Kaya naman ngayong araw ay babalikan natin ang pinaka-isolated na beach sa Bani, Pangasinan. Ang Pulipul Beach ay bahagi ng Bani National Forest Reserve Park at napansin ko rin ang mga dami ng ibon dito. Ang beach resort na ito ay may magandang rock formation kung saan nagki-cliff jumping ang namamasyal dito. Napakaganda rin ng tanawin dahil sa natural cliffs sa tabing dagat na animoy na sa Hawaii ka lang. Pero bago natin marating ang beach ay dadaanan natin ang mabato na kalsada. Ano pa man ang itsura ng kalsada, at all cost tatapusin ko ang rides na ito. Good morning mga brother, napakaganda ng umaga. Ngayon ay Sunday, pupunta tayo ng Pangasinan. Kung maalala nyo, mayroon akong pinuntahang beach dun sa Pangasinan na hindi ko na ituloy dahil mahirap yung kalsada, dahil nilulumot yung kalsada nung time na yun. So ngayon, gagamitin natin itong mas magaan na motor, itong si Rosa, para marating yung lugar na yun. Hindi ako papayag na hindi ko matatapos yun. Morning. Dapat papayitan nyo nang? Paitang bata kambing. Papaitang kambing tayo. Yun, papaitan mga brother, papaitan kambing. Dito mo makita sa panorte yung mga original na mga ganito. Bani, Pangasinan. Yo. Hi guys, good morning pa rin. Alas 10:30 ng umaga. So umaga tayo nakarating dito kanina. Katapos lang natin mag-charge. So mula dito ibabiyahin natin papunta ng Pulipul Beach, yung pinuntahan ko dati na hindi ko na ituloy dahil sa hirap ng daan. At all cost mga brother, tatapusin ko na to. Dala natin mas magaan na motor. Mas madali nang i-balance ito. At eto na nga, moment of truth. Pasok na tayo. At saka yung bato na ito ay matutulis kasi corals at saka limestones itong bato dito. Napaka-common naman yan kapag malapit kayo sa dagat. Sampulan agad tayo sa tagtag. Yan na. Mas madali na dahil yung magaan na tong motor natin. At least hanggang dito maganda na yung daan. Hindi katulad dati na madulas. Yan o. Yun. Yung mga malalaking bato dito parang na-flatten na nga ng konti. Ayan o, madali na. Tsaka magaan. Importante sa lahat, magaan yung motor. Kaysa naman si Dominar, dalhin ko dito. Diyos mio, garapon. Ayan si Rosa. Woo! Andito na tayo finally sa may Bani National Park. Palang pinakabungad mga brother. So kung mapapansin nyo, may dalawang daan dyan. Kaya papunta ron, tsaka papunta pakaliwa. Papakaliwa tayo dito. Kung marating nyo tong spot na to, papakaliwa tayo dyan. So sundan nyo yung mas malapad na daan. Sampulan agad tayo sa mabato at matutulis. Oops. Whoopsie, whoopsie. Babaan na naman yata to. Kubangin na yan sa kanan natin. Ay, ay, ay. No, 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 my friend. Oh my lord. Ito pababa to. I think mas malala to mga brother. Saglit lang. Namamalikmata na naman ako na ito.
Uy, merong galing doon sa Pulipol. Naglalakad do. Kung minsan kasi yung mga lokal, pag tinanungan mo sila, yung madali sa kanila, yung sa atin na hindi sanay doon, napakahirap. Kaya magugulat ka na lang, halo madali. Eto na. Yun. Holy moly. Walang katao-tao. Sunday pero walang nagpunta dito. Paramihan daw na pumupunta dito, dumadaan sila sa Bulinaw, sumasakay ng bangka. So meron namang habang ano dito, kubo na ginawa nila. Hindi ko alam kung paano yung rentahan dito ng ano, ng cottage. Siguro per table ang gagawin diyan kasi wala namang divider eh. Yan, pero maraming bangka so far. Itong mga bangka na to, 1, 2, 3, 4, 5. At least 5 bangka man nandito. At ito yung malaking isla na nakita ng drone shot kanina. At kahit sa mapa mga brother, kahit sa mapa makikita nyo itong malaking bato na yan, rock formation, kung saan pwede tayo mag cliff jumping. Itong western side ng Pangasinan na to, pare-parehong itsura niyan mga brother, mabato, parang gantong quality ng gilid ng dagat nya. Talagang mabato yan. Actually extending yan hanggang sa Zambales, yung ibang parts ng Zambales. Grabe yung lakas ng alon. Sobrang lakas ng alon. Dito pwede mag cliff jump. Dito sa dulo na itong bato na to. Kaso nga lang nakakatakot pa rin talaga. Makakatalong ka dyan, pero paano ka aakyat ngayon dyan sa bato dyan sa gilid para pumunta dun sa papunta dun sa may Pampang, di ba? Kasi ang lalakas ng alon eh. Diyos mio, garapon. Maluwang-luwang din pala to. Grabe, ang ganda rito mga brother. Lalo tong view na to, hindi nyo lang masyadong mapapansin yan, pero ang ganda. Solid tsaka sulit pagpunta natin dito. Woo! Solid. Napakaganda. Happy kid mga brother ngayong araw. Akyat na rin ako pabalik dahil wala naman tayong tubig na inumin dito. Medyo kumukulim-kulimlim na rito. So siguro mamaya uulan to or aambon. Medyo nagsimula na siyang kumulimlim. Balik na tayo tapos tignan natin kung saan tayo pupunta ulit. Mula dito sa Bani, Pangasinan. Napakaganda to mga brother. Pasyalan nyo tong Pulipol Beach.
Ang epic lang, napaka-epic lang. Ako lang mag-isa dito ngayon. Akyatan na naman to. Oops. Meron daw daan dito pa kanan kung saan tayo papasok papunta dun sa resort na bago dyan sa baba. Eto. So, yeah, bago tayo umuwi, daanan muna natin yung beach resort dyan. Tignan natin. Wait a second. Parang may bakas ng 4 wheels dito ah. Tsaka malilim din. Ayos yan. Yeah. Woo! Whoops. Uy, natatanaw ko na yung dagat, no, brother. Tsaka marami akong nakikitang ibon dito. Ito. Wow. Merong dating ano dito, establishmento. Siguro nga abandonadong resort to, no? Meron pang generator dito. Napakadaming ibon. Ba tayo dito sa The Jungle Resort. Merong kubo. Tapos biglang may aso, ano? Wag naman. Parang lagoon. Ay, meron na nga, oh. Meron ng kubo sa baba, mga brother. Kaso nga lang, medyo mahirap pa yung daanan dito pababa. Nakuha to ng drone set kanina. Kasi hindi lang pala ganun kalayuan mula dun sa kung saan tayo nagpalipad. Ganda ng ambience dito. Presko, malilim. Tapos marami kayong maririnig na huni ng ibon. Magandang puntahan kapag ka summer, mga brother, itong resort na to. Dahil mapuno siya eh. Kahit summer yan, malilim naman dito at saka mahangin, kaya panalo tong lugar na to. Kita nyo kung gaano ka-dense yung mga punong kahoy na yan. Whew! Oh yeah! Sigunda yung gamit na gamit sa akin. Oh. Yan, tinanggal na nga yung mga malalaking bato dito. Maraming nahukayan, no. Halatang natanggal na yung mga nakaharang dyan ng mga lalaki. Pati yung akyatan. Mahaba-haba rin akyatan to eh. Ayan, oh. Matarik-tarik din to, mga brother, ha. Asahan nyo to. Wala, panis. Easy. Oops. Yeah.
Hoya! Hola, hola! Dire-diretsong akyatan pala to. Hindi ko napansin kanina nung bumababa tayo. Alright mga brother, dito na tayo sa main road. Ating kumpletong rides dito sa Pulipol Beach, dito sa Bani, Pangasinan. Sa gitnang rehiyon ng Luzon matatagpuan ang isa sa inaabangang government projects na dudugtong sa lalawigan ng Tarlac at Zambales. Ito ang tinatawag na Capas to Botolan Road. Ayon sa ulat ng Philippine News Agency, ang Tarlac side ay mayroon ng natatapos na 18 kilometers sa kabuuan ng 39 kilometers. Sa Botolan Zambales naman ay mayroon ng natatapos na 15 kilometers sa kabuuan ng 21 kilometers. Hindi ko mapigilang matuwa dahil nai-imagine ko na ang bilis ng pag-uwi ko mula Botolan Zambales hanggang sa Tarlac City or vice versa. Kahit hindi pa man tapos ang proyekto ay ramdam ko na ang bilis ng biyahe dito balang araw. Samahan nyo na lang ako at ating silipin ang bahagi naman sa bahayan ng Botolan sa Zambales. Walang duda, isa na ito sa pinakamagandang view na nakita ko dito sa Zambales. Oh, good morning mga brother. Dito pa rin tayo sa Iba, Zambales. Yan. Dito tayo nag-overnight. Pangalawang beses ko na rito. Teka lang, may mangroves. Buti na lang dito ako nadadaan. Ayun, kumukuha siya ng tulya. Maraming tulya dito. Ganda rin pala. Bakawan, dami. Presko pa. Maaga-aga pa to mga brother. Alas 7 pa lang ng umaga. Alright. Alright guys, tapos na tayong magkape. Pampagising sa katawan lupa. Banda rito yung kakaliwaan natin eh. Minemorize ko na yun sa map. I think dito na. Pangalawang kanto. Dito na magsisimula yung Capas to Botolan Road or Botolan to Capas Road. Ayan. Pasok na tayo ha. So far maganda naman yung kalsada rito. Kitang kita na natin yung kabundukan na tutumbukin natin. Ayan. Mga kabahayan din pala to. Ginawa nila ng kalsada. Or recently lang din to mga business na to. Kasi alam na nilang may ginagawang kalsada. Siyempre, abang kumbaga. Nag-aabang na sa business opportunities. May gasoline station pa. Saan ka pa? Ang lalaking akasya. Oops. Wait. Ha? Ayos to ah. Oh, grabe yung mga bato niya oh. Kala mo granite. Is that a granite? Parang meron pang inaakit din doon sa taas. Tara puntahan natin sa taas. Siguro meron na tayong natatakbong around 5 kilometers. 5 or 6. Malayo-layo na yun eh. Maganda naman kasi yung kalsada. Kaya mabilis tayong magpatakbo kanina. First day hike. Nice! Uy, ang ganda rin! Yan yung malaking ilog na tinatawid natin dito sa Botolan, yung may mahabang tulay. Mamaya sa gilid tayo dadaan yan.
Alright guys, tuloy ang biyahe. So yun nga, nakapagpalipad tayo ng drone dito. Nakita natin yung kabila ng bundok na to. Yun na pala yung ilog na hinahanap natin. So may nakita akong tulay doon kanina na ginagawa. So parang mga poste pa lang ng tulay yung nahagip ng drone shot natin. At nakita ko rin yung daan actually. Paakyat papunta doon sa kabilang bundok din. May bundok pa yan sa kabila na ito. Na sementado na rin naman yung kalsada na yun. At sa malamang yun yung hinahanap nating kalsada, yung kadugtong na ito. Tapos dito sa right side yung nabanggit ko kanina na ilog, malaking ilog. Nakita rin natin, grabe pala yung luwang niya banda rito sa taas. Woo! Gaano kahirap ang kalsada mo? Let's find out. I think makakatutubo na rin natin yung mga nandito eh. Ito yung nakita natin na parang may quarry yata dito. At sa kaliwa natin, ito yung napaliparan ko ng drone shot kanina. Yung nilagpasan natin, kaya ako nakita banda rito sa part na to. Ayun na yung tulay. So pupunta tayo dun sa kabilang bundok na yun. Doon tayo aakyat. Ay. Nervous mode na naman to mga brother. Woo! Solo Rider's Dilemma. O dulo na to ng nasisementong kalsada. Ito na yung mga truck ginagamit sa paggawa. Oops. Whoopsie. Walang gumagawa rito ngayon. So una pa lang, babaan na agad dito sa ilog. Grabe yung poste niya, no? Solid. Pero yun na mga brother, update din sa tulay na to. Sa ginagawang tulay na to. Dito sa Zambales side or Botolan Zambales side ng Capas to Botolan Road. Walang katao-tao rito eh. Wala tayong matatanungan. Eto, mayroong daan dito. Mag-inquire lang tayo kung paano setup dito. Kuya, magandang umaga. Saan po yung daan papunta dun sa kabilang daan dyan na ginagawa? Okay, sabi. Oo. Tama nga guys, dun nga. Mahaba-haba rin pala to. Napakasinig din niya tignan. Kita nyo yung bundok, yung backdrop niya. Diba? Oops. Matarik din to. Mabuhangin ang kalsada. Oops. Alalay lang. Ito yung likuan na nakuna ng drone shot kanina. Parang may bahay pa nga dito eh. Sa may unahan, ayun may bahay. So nakaabang na yung mga may-ari ng lupa rito. Nagsisimula na rin sila sigurong mag-develop. Nabulaga ako rito, napakaganda ng view na to. Yan pulverized. Tara, biglayin na natin. Oops. Oops. Oh yeah. Come on, Rosa. Yun. Sa ngayon may gumagawang backhoe dito.
Pangalawang tulay ito na nadaanan natin. Woo! Oops. Yeah. At may tindahan din, ayos yan. Sementado pa rin. Yan, marami-rami na rin palang mga bahay dito eh. Pwede pang puntahan sa dulo? Pwede pa. Pero hindi naman sobrang lala yung rough road nya. Ayun, sira yung part ng kalsada na to mga brother, lumubog. Ayan o. Pero buti maiksi lang, yung nasira. Mahaba-haba pa nga to. At itong ilog na to ay mas maraming tubig. Yung nadaanan natin isang tulay doon kanina, I think isa sa mga contributors lang na itong malaking ilog na to. Ang ganda na rito. Kita nyo? Wow! Wow! Walang duda, isa na ito sa pinakamagandang view na nakita ko dito sa Zambales. May ilog, tapos napakaganda ng backdrop mo na bundok. Whew! Solid! Solido mga brother ang rides natin dito. Tara, tuloy natin ang biyahe. I think ang pinakahuling part na ito ay yung malaking ilog ulit na ginagawa nila ng tulay. Sana marating natin yung malaking ilog na yun. Oops! Diyos mio. At merong uling tulay. Makikita nyo dito, merong farm ulit eh, ano? Konkreto na pati yung bakod nya. So talagang ini-improve na nila yung mga kanilang mga farm. Ito, pakyat na tayo. Come on, Rosa! Tercera lang yan, tapat na. Oops, mahaba-haba rin akyatan pala to. Ito. Gandang umaga. Malayo pa yung dulo na ito kuya. Pero sementado naman. Sibol, wow. Yung source ng tubig nila, mineral nga yan. Ang galing. Woo! Ang taas na natin. Mas maganda na ang view dito. Ang ganda. Wow! Tayuan ko na nga lang. Pero parang ibang parts ng bundok ay nasunog. Ayun guys, parang may nasunog na part ng bundok. Dito. Dito ba? Tingnan natin dito sa baba. Mahirap-hirap na nga rito. Mahirap-hirap na nga. Parang ko ng drone silipin natin kung saan dudugtong yung kalsada na to. Baka sagaling mahagip natin kung... Aray ko! Saan tayo mas magandang tumaan?
Okay guys, so ayan, nakita natin sa drone shot kanina, napakahaba pa pala. Babaybay natin pababa itong bundok na to. Mahaba-haba pa pala to. Nagdadalawang isip pa ako kung itutuloy ko. Pero maaga pa naman. Around 10:30 pa lang to ng umaga. So tara, subukan natin babayin. Kaya naman to. Ayan, dadaan tayo dito sa gitna ng rat. Ang lalaking pato yan. Ewan ko nakita niya sa camera, pero ay, Diyos mio, garapon. Itong lalaki niyan. Tara. Susunod na problema na ito, paano akyatin? Ayan ang magandang tanong. Problemahin muna natin ito, paano bumaba. Oops. Kalahati na tayo. Importante dito may mapakan lang ako eh. Para mabalansin natin yung motor. Oops. Grabe. Grabe na to. Oops. Woo! Holy moly. Alright, let's go. Move forward. May mini falls pa dyan. Tara, biglayin natin to. Madulas ang gulong niya. Ang lalaki mga bato dito. Ito naano to mga to nung pagulan eh. Dami mong bato niya, no? Teka lang. Teka. Mas mahirap ata to. Pilipin natin. Sa camera guys, siguro flat lang to at saka makita nyo maliliit lang yung bato. Pero napakalalaki pong bato yan. Pwede dito sa gilid. Unti-untiin natin yan kung itutuloy natin. Pwede doon sa gilid. Red soil. Yan, pwede dito. Unti-untiin lang natin. Nakita to ng drone shot kanina, kaso nga lang akala ko flat. Yung sa drone shot kasi parang flat eh, kasi nasa aerial tayo. Yung pala ganito kalala. Ganito pala kalala to. So bababa kayo dito, mas malalim to. Sa taas niyan mga brother, sementado na yan, hindi na natin pupuntahan. Ayan o, mixer. Butas sa gilid niya. So ito yung mga lalagyan nila ng tulay pagdating ng araw. So medyo mahaba-haba pa nga to na trabahuan. Kakasabi ko lang na hindi ko itutuloy dito eh. Pero nanggigigil ako sa daanan. Nanggigigil ako. Tara. Let's see how far I can go. Holy moly. Holy Mother Rosa. Sumasayad. Ayun.
Pag ganun yan, pag bibiglayin mo yan, nakaangkas ka, baka maya mag-wheelie ka dyan, babagsak ka. Wait, pababa pala to. Sana nabibigyan ko to ng hustisya sa camera. Tayo sa gilid. Dito pwede naman. Putik na yan. Putik na kung walang maapakan doon. Ang hirap pag maiksi ang bias. Yeah. Yun. Nakasurvive tayo dyan, pero alalahanin nyo, babalik pa tayo. So, ibig sabihin, lahat ng mahihirap na dinaanan natin, dadaanan ulit natin yan. Naku po, wait. Teka, pahirap ah. Teka lang. Kakalagpas lang natin doon sa isa, meron na naman. Ito medyo mahirap na talaga to. No, my friend. Masyado na malalaki to. Ilog na kasi, palibhasa. Ang kabuuan ng rides natin hanggang dito sa ilog na nasa likod ko ngayon. At sa taas na naman na ito ay sementado uli yan hanggang dun sa kung saan yung mas malaki pang ilog kaysa dito, nalalagyan ulit yun ng tulay na dudugtong din dun sa kabilang bundok. So napakadaming tulay na ito. Hindi man natin natapos lahat, pero the best pa rin yung experience na to. So ngayon naman, babalik na tayo papunta ng Iba, Zambales. At dadaanan uli natin yung mga dinaanan natin kaninang mahihirap. Ito na. Oops. Grabe, pagod na ako mga brother. Kaya, wala akong dalang tubig, nauuhaw na ako. Pakadaming punong kahoy, super dense. Green na green yan sa drone shot natin kanina. Napaka-presko. Nauuhaw na kasi ako. I think yun yung kailangan ko ngayong tubig. Alam mo, masiraan pa tayo ng lining na itong di oras. Oops. Huwag naman. Alright, good. That was awesome. Teka lang.
Wait. Wait. Oops. Yun, sa wakas. Nakarating na tayo dito sa may sapa. Dito na ako iinom. Pakalinaw ng tubig. Diyan na lang ako uminom kanina. Dito ako uminom kanina, oh. Napakalinaw, kitang-kita mo sa ilalim mo. Uy, may konting liguan niya rito. Sulit na sulit! Itong rides na to, parang nakalimutan ko na yung mahirap na aakyatin natin dyan, ah. Yun, tapos na tayo maligo mga brother. Magtampisaw dyan sa napakalamig na tubig na to. Tanggal pagod! Panalo. Yan yung aakyatin natin. Nakapag-relax na ako, tapos biglang eto na naman. Isa sa mga unos na kailangan nating lagpasan to. Oops. Nababa ko naman, pero hindi talaga ako makakapaniwala sa mga pinaggagawa ko ngayon. O, tara, gagawin natin to, papanuorin natin yan. Kyatin na natin para matapos na. Bangin na yan sa kaliwa natin. Oops. Yeah, come on. Good job, Rosa. Walang ya. Oops. Wait, dumudulas yung bato. Yun. Grabe, pag naakyat natin to, super satisfying to. Let's go. Yeah. I'm alive. I'm still alive. Yeah. Come on. Yung pinaliparan kong part ng cross na yun, may church pala dyan. So tara, akyatin natin. Sana okay yung kalsada kasi dito pa lang sa bungad medyo langanin na. Saan tayo? Dire-diretso. Dire-diretso ba? Dire-diretso. Diretso, come on! Come on, Rosa! Let's do it! Baka may tao dyan, sabi, nababaliw na yata. Sigaw ng sigaw. Iwan na lang natin yung motor dito. Napakaganda ng view. Ayun, natatanaw ko dito yung pinagdaanan natin kaninang mga kalsada. Yun yung hindi natin naabot. Yung may umuusok na yun. Hindi natin naabot yan, pero mahaba-haba pa rin pala kung saan tayo tumigil. Ang ganda ng poste niya, mga brother. Galing nang nag-design yan, ah. Ito may altar. Kita nyo naman yung view. Dahan-dahan bigla. Oh. Karamihan naman intact. Meron din namang loose. Ito loose na. Ay, dulas-dulas din to eh. Kasi ito na yung napupulbo na yung ano niya. Napupulbo na yung dating lupang nakabalot sa mga bato-bato. I survive. Oh. Whoopsie.
Nagre-reflect yung araw. Hindi ko makita yung dinadaanan ko. Loko na. Wow. Ayun. Come on. Pakaswabe nun ah. Woo. Sundan na lang natin yung dinadaanan ng mga kariton para mas malapad tsaka mas matigas na yun kasi kung gagawa tayo ng sarili nating trail dyan, baka malublob lang tayo dyan sa lahar. Putik. Umabagal lang masyado. Tignan mo yung dinaanan ko, nag-SS na ng ganun. Para tayo na sa disyerto no. Ang kagandahan niya, may natatanaw tayo mga bundok sa isa sa mga highlights yan eh. Kailangan talaga nating ituloy ito kasi hindi ako makapagpa-practice kung hindi ko itutuloy itong race na to. So far hindi siya enjoy rides. Itong buhangin, seryoso, hindi ako nag-enjoy. Pero ganun pa man, para makagain lang tayo ng experience. Napaliparan ko na to ng drone kanina at meron akong nakitang lake doon sa part na yun ng bundok. Mula dito hanggang doon sa may lake, siguro mga around 3 to 4 kilometers yan. So siguro yun na lang magiging target natin ngayon, maaga pa naman. Kung makikita nyo lang yung gulong ko sa likod, ayun, nagbubuga na lang siya ng buhangin. Oh. Ay, ito mas matigas na rito. Diyos mio, garapon. Ayun, matigas na. Ang smooth lang. Yun. Oops. Yeah. Kita nyo, ang daling ibangon ng motor na to. Hindi naman ako gigil mag-drive dito. Sakto lang naman, kalmado lang naman ako, pero gumigewang talaga. Iba yung dito sa kaliwa natin mga brother, nandyan yung lake. Ang tanong, paano natin pupuntahan yan? May tubig pala dyan. Gaano kalalim yung tubig niya?
Malalim yung ilog? Hindi yung tatawiran ng motor dyan? Pero lalabas na kami. Mali yung pinasuko namin. Parang may bantay ata dyang aso. Oh. Makasurvive din ako rito. Kailangan pala to bira ng bira. Oops. Woo! Oh, ayun, lupa na, mas makapit yung gulong dito. Woo! Walang yung buhangin yan. Hindi ko na-enjoy. Kanina ko na-record yung kanina kung natumba ako doon sa may baba. Pero dahil nga buhangin lang, walang problema. Bumangon agad ako para walang nangyari. Ayun na yung lake nga pala. Pupunta natin. Kung pupunta pala tayo ng Barangay Palis, ay hindi rin pala basta-basta ganon. Kailangan natin isakay itong motor doon sa kariton nila. Yan, sila yung nangontrata dito na gustong tumawid sa ilog. So kahit pala gugustuhin ko rin ngayon, although wala naman ako balak kasi nga ang hirap pala ng mag-drive sa buhanginan. Ngayon ko lang talaga na-realize ang hirap pala. Ay hindi ganun kadaling pumunta doon. So pwede rin naman, syempre pwede, kaso nga lang alam mo yung hassle, hindi yung dire-diretsong klase ng travel dahil kailangan nyo pang isakay sa ganito, ganyan, tapos dadaanan mo mabuhangin pa. So nonetheless, good experience pa rin sa akin to dahil yan ang sabi ko, first time ko pa lang naman talaga sumabak sa gantong ride sa buhangin na sinasadya. Hindi kasi ako nasanay sa ganong usad na mabagal, sanay ako medyo mas mabilis ng konti, kaya siguro wala akong tiyaga. Sa mga parkingan ng mga kalabaw. Tayo sa kabila. Oops. Pero dito pa lang napakalinis ang tubig niya, oh. Parang gusto ko tuloy maligo. Kung makita nyo yung mga bahay na yon sa bundok na to, may mga bahay, oh. At kung isa-search natin yan sa map, ay merong coffee shop dyan. Gusto ko nga akyatin yan, tignan natin kung may daan. Paano ba yung daanan yan? Malamang may daan dyan, may coffee shop eh.
Ito yung babaan naman ng ilog na pinapakita ko sa inyo sa taas kanina, kung saan tayo nanggaling. Doon tayo nanggaling sa taas, doon. Sa barangay doon. Solid ang adventure dito. Yun. At least sementado siya. Oops. Uy, ang taas na natin. Magandang view dito. Uy, grabe yung liko na yan ah. Solid na ng view. Woo! Oh yeah. Oh yeah. Ayun. Ayun. Okay naman yung daan, medyo matarik nga lang. Tapos kurba-kurbada, pero madali lang kasi sementado naman. At mabibiyayaan kayo ng napakagandang view mula dito sa taas. Pero solid din pala tong lugar na to. Check nyo sa map, makita na to sa map. Order tayo ng halo-halo. "54 kilometers ang haba ng isa sa pinakasikat na mountain road sa Luzon. Ang layunin ng proyektong ito ay idugtong ang bayan ng mga Tarem at Aguilar, Pangasinan patungo sa bayan ng Santa Cruz sa lalawigan ng Zambales. Ang 4-lane road na ito ay mas kilala sa tawag na Daang Kalikasan. Bukod sa bilis ng biyahe dito pagdating ng araw ay malaking tulong din ito sa palitan ng produkto ng Pangasinan at Zambales. Isama pa natin ang naggagandahang mga tanawin dito na siguradong dudumugin ng mga turista. Nakailang silip na rin ako sa proyektong ito pero hindi ko pa talaga nakukumpletong daanan. Sa araw na ito ay muli kong sisilipin kung ano na nga bang estado sa paggawa ng Daang Kalikasan mula sa Santa Cruz, Zambales hanggang kung saan tayo pwede magmotor. So base sa drone shot natin kanina, ito na yung highest point ng Daang Kalikasan. Successful rides mga brother, all the way from Santa Cruz, Zambales hanggang dito sa mga Tarem, Pangasinan via Daang Kalikasan. 4th day dito sa Iba, Zambales, dito sa resort na to. Yan ang seashore nila rito. Medyo may konting twist nga lang itong rides natin na to dahil hindi tayo dadaan sa main road. Partly dito dadaan tayo sa main road, pero pagdating ng Santa Cruz, Zambales ay dadaan tayo dun sa Daang Kalikasan. So kung maalala nyo, unfinished ride na naman yan mga brother, yung Daang Kalikasan na yan, dahil dala-dala ko yung si Dominar dati. Meron ilog doon na hindi ko natawid. Alas 10 ng umaga. Good morning ulit. So pauwi na tayo. Dito tayo ngayon sa airport ng Iba, Zambales, yan sa tabi natin. Dito nagpa-practice yung mga bagong piloto eh. Tsaka dun sa Lingayen, Pangasinan, marami rin nagti-training dun. Ayan o, nagte-take off. Ito medyo malaki-laki to. Naalala ko yung movie na American Made, si Tom Cruise. Nagdi-deliver siya ng mga para sa drug cartel, sina Escobar sa Colombia. Ganyan yung gamit yung aeroplano eh. Mga 4-seaters. Santa Cruz, Zambales. Medyo kumukulim-lim na. Kung kailan tayo aakyat ng bundok, doon naman nagsimulang kumulimlim. Kita nyo sa bandang taas, makulimlim na. Silipin lang natin kung saan ang natatapos ang Daang Kalikasan. Banda rito naman sa Santa Cruz, Zambales side. Kasi doon sa may Pangasinan,
medyo mahaba-haba na rin yung nagagawa nila ron. At sa tingin ko dito mahaba na rin eh. Dito na tayo sa sentro ng Santa Cruz, Zambales. Bago tayo umakyat, merienda muna tayo rito sa babaan. Malapit na rin naman yung pasukan natin dyan. Moment of truth na, malalaman na natin to kung sementado na nga ba yung kalsada dyan sa taas. Halo-halo tayo. Namiss kong halo-halo. Dito na tayo sa sementeryo. Ito yung pasukan nyo galing sa highway. Yung likod natin yung highway dyan. I think isang taon na rin mahigit yata nung last na sinilip ko yan. Tapos hindi ko tinuloy dahil nga doon sa river crossing na napakalalaking mga bato. Ang dala ko nun si Dominar eh, alam nyo naman yung motor na yun ay sobrang bigat. Kaya hindi ko siya sinugalan. So ngayon most likely kakayanin natin yung ilog ngayon dahil nga magaan-gaan na itong motor natin. Kaya madali na lang siyang kontrolin. Na-excite na naman ako. Marating lang natin yung pinakatuktok, siguro solve na ako doon. Alright guys, nag-buff lang ako ng 1 litro pandagdag kasi baka magtulak tayo sa taas ng bundok nun wala sa oras. Kamusta na ang daang kalikasan? Malapit na tayo actually mula rito. Barangay Ginabon ata pangalan ng barangay na to. Alright, sana hindi tayo ulanin sa taas, mahirap na. So mga around 5 liters ang gasolina natin ngayon. Posibleng maubusan pa tayo niyan. Ayan na mga bundok. Medyo green na nga ngayon kasi nga naulanan na yung mga yan. Papaliparan ko lang ng drone para mas makita natin. Dinagit ng lawin yung drone. Nakita niyo yung drone? Nakita niyo? Dinagit nga eh. Andito yun, binagsak. Yan, nakita rin nila. Sana hindi malalim to. Walang yan. Nakailang drone na akong nadagit. Siguro mga 3 drone na. Ang unang nadagit sa akin nun yung Mavic Pro. Malaki-laki yun pero dinagit siya ng agila, ng lawin. Tapos yung pangalawa, uwak. Ayun mga brother, nakita nyo? Kita nyo yung mapa ko sa cellphone. Saktong-sakto kung saan siya bumagsak. Then nandito siya, oh. Nakamatch. So yun, nagpawisan ako doon, nakakahanap ah. Siguro mga 10 minutes lang din ako naghanap. So far intact pa naman siya. Okay guys, tara, tuloy natin. Makulimlim na sa taas oh. Ayos din, at least na-recover natin yung drone. Kasi maraming footage na nandun. Yung rides ko pa kahapon, nandun yung footage niya. At gumagana pa. Walang problema sa drone. Okay na okay. Eto na, akyatan na to. Sana kulimlim lang to, wag lang ulan. Ito yung mining company mga brother, yung kanan natin. Minahan ng nickel yan. May araw pa naman dyan. Dito tayo sa nagpapatakbo, makulimlim. Come on Rosa! May meron ng bahay dito oh. Ayos yan ah. Oo, baka naman gagawing resort na rin yan. Nag-aabang na. Boss, ano ba to? Resort? Government may-ari? Private? Ah, yung pinaka-view deck niya. Yung parang malaking bahay na yun. Meron sa baba. Meron pang parang pyramid oh. Yung sa France. Sa Paris. Ayos ah. Maliliit na bato to, madulas to. Oops.
Oh, parang mahaba-haba na nga ata. Kasi part dito nung last na pumunta ako, mayroon pang hindi na sa semento. Ayun na, sementado na nga oh. Mabato, mabato, mabato. Time check natin, around 12 noon na to. Ayun. Nailang na tuloy ako magpalipad ng drone mga brother dahil nga sa nangyari kanina. Woohoo! Ganda ng view. Ay, tignan natin na kung tapos na yung tulay. Ay, hindi pa. May barikada pa. May harang pa doon, oh. Ibig sabihin, dito pa rin tayo sa ilog dadaan. Ay, Diyos mio, karapan! Buti pa si sir, naka-Pajero 4x4 yan. Ah, hindi na, naayos na. Hindi katulad ng dati. Alright, eto na, wala na, okay na yan. Natanggal na yung malalaking bato rito. Napitpit na. Yeah! Yan, sa mga gusto mag-rides dito, okay na po yung ilog. Wala na pong malalaking bato. Yun. So sana nga tapos na nilang gawin yung pinakamataas diyan sa tuktok ng bundok. Kasi mula dun sa pinakamataas na part na yon, malapit na yun dun yung boundary. Wow, ang epic. Ang epic ng akyatan na yun, ha. Ayun, kita na natin yung pinakamataas. Ayun nga, nakikita ko may sementado na. So most likely maakyat natin yan hanggang sa taas. Whoopsie, whoopsie. Oh, may bukal pa rito. At least may iniinuman yung mga nagtatrabaho. Whoopsie, whoopsie. Kalma, tranquilo amigo. Oops, river crossing. Hindi ko kita. Ah, hindi naman. Ayun, may kasama tayo. Naka-Fortuner pala to. Wow! Wow! Matagtag din to kasi maraming batong maliliit. Iyon. Siyang kulimlim na. At saka dense na rin yung mga punong kahoy dito, mga tanim. I think protected area rin yata to. Ayun, at saka matatangkad.
Boss! Pwede ko kayang marating hanggang sa Aguilar? Pwede? Pero yung papunta nung sa mga tarim dyan, malayo. Kaya na? Pero makakonekta na ako hanggang mga tarim? Pwede naman pala papuntang mga tarim mga brother. Hanggang mga tarim na tayo. Grabe ang bilis ng biyahe natin kung ganun yung mangyayari. Kasi isipin nyo, napakadaming bayan ang dadaanan natin dyan sa highway. Kung sana doon tayo dumaan, di ba? Grabe haba nun. Pero dito, tatawirin lang natin tong bundok na to. Sa kabilang side ng bundok, mga tarim or depende sa pupuntahan nyo, pwede rin sa Aguilar. Sabi sa akin, mas mahirap pa nga daw yung daan papunta ng Aguilar dito kumpara sa papunta ng mga tarim. Yung pinakamataas na part ng kalsada, akyatin natin yan mamaya. Kaso nga umaambon na. Kaya minadali ko na yung drone shot ko. Shoutout kina Justin tsaka Daniel. Marami sila rito actually sa taas. Ito yung mga nagtatrabaho rito. Gumagawa ng drainage. At saka barrier din ata. Concrete barriers. Whoops. Malamig na rin ang ihip ng hangin dito. Woohoo! Red soil. Grabe, pulang-pula. Ayan, napakadami nilang barracks dito. Madulas nga rin to. Haha. Okidoki. So base sa drone shot natin kanina, eto na yung highest point ng Daang Kalikasan. Kita nyo may nakakulong-kulong pa nga eh, oh. Kahit si Dominar ang gamit ko dito, kayang-kaya to eh. Napitpit na kasi yung kalsada. Ang dami pala na talaga nila rito. I think dito yung papunta ng Aguilar, dito sa part na to. Yan yata yung papunta ng Aguilar mga brother, di ko sigurado. Lapit na, lapit na. Kitang kita na rito yung sa baba, sa kabilang side. Ongoing yung pagsesemento dito sa akyatan na to. Mahaba-habang akyatan din to. Amoy asfalto. Ayun, nag-asfalto nga sila. Bukas makalawa, tapos na nilang sementohin to. Kasi bubuhusan na lang yan eh. Dito yung motor pool. May tindahan pa doon, oh. May mabibilang kayong may pang merienda. Bakit dalawa? What's up with this road? Oh, may aso dito. Ano to? Naliligaw? Hey doggy! Where are you from? Ah, may kubo rito. Oops! Yeah. Oops! Wait.
Mukhang madulas din to, mabato to. Yung bato niya, iba yung bato niya. Whoopsie, whoopsie. Whoopsie, whoopsie. Yeah. O baka ito yung pinakamataas. Hindi naman. Ito na, ito na. Dito lang muna tayo. Hi mga brother, maaraw na dun sa baba oh. So dito lang sa part ng bundok na to yung umuulan. At nakikita ko merong pailaw sa kalsada. Ayun oh. Tignan natin, dadaanan natin yung mamaya. Kasi banda rito sa Santa Cruz, I think wala naman pailaw akong napansin. Tansya ko dun sa rough road na dinaanan natin mula dun sa pinakataas na part ng kalsada. Around 3 kilometers na rin to. Mahaba rin pala tong rough road nya. Pero gaya ng nasabi ko, flat po itong rough road na to, hindi yung pahirapan. Kita nyo, malinis siya. Halos flat na nga eh. Kampo to ng sundalo. Mga brother, may flag sa taas. Ayun na nga. Sementado na. Ba't 200 dito? Nalito tuloy ako. Meron pang view deck doon oh. Grabe, lapad. Wait. Seryoso, saan pupunta to? I think alam ko na kung saan pupunta to mga brother. I think ito yung papunta ng Aguilar, Pangasinan. So tama, ito nga yung papunta ng Aguilar, Pangasinan. Babayin nyo natin to. Ganda rito sa baba. Oops. Bad trip naman to dito, naputol sa may ano. Whoops. Okay naman, swabe naman. Swabbers naman. Pero madulas yan ha. Maliliit na bato. Confirmed ko na ito yung pababa papunta ng Aguilar, Pangasinan. Kasi sa drone shot natin, nakita ko yung ginagawang tulay dyan sa baba. Yung tulay na matagal nating inaantay na matapos. Kitang kita sa drone shot. So ito na ngayon, ano lang pala, maiksi lang pala yung akyatin dyan. Pero rough road na siya. Pababa na ito dyan sa babaan lang. Rough road na yan, putol na tong sementadong part na to. Parang ganyan yung quality ng kalsada dyan. Tinabunan ng mga nag-grind na bato. So, actually nakakatakot din yung ganyan. Madulas yan mga brother. Lalo na pag hindi mo nasundan yung track, yung dinadaanan ng gulong, nakakatakot din yan. Baba na tayo ng mga Tarem, pauwi ng Tarlac City. Let's go, so go! Wait. Merong may view deck doon. Silipin nga natin. Dati, nung unang punta ko dito, nung bago mag-pandemic, ito yung last na napuntahan, na pwedeng puntahan nung time na yun, itong part na to.
Ang hirap ng akyatan niyan dati, grabe. Pulverized na na buhangin, halo-halo. Nadulas ako diyan dati sa bababa diyan eh. Tapos dito, rough road na yan, hanggang dun sa dinaanan nating part ng kabundukan na yan. Merong view deck dito sa taas. At ang basura, marami-rami rin yan. Oh ha? Tanaw na natin yung mga tarem. Ayun, yung nasisinagan ng araw na yun. Akala mo siya lang ang pinagpala. Tapos banda rito ang kulimlim. Yun lang yung yun lang yung nasisinagan ng araw. Tarlac City mga brother, doon pa. Doon tayo uuwi. Pero at least sobrang lapit na yung dinaanan natin. 2:53. Ayan, 2:53 ng hapon. Maaga pa. Pero matagal din tayo sa taas kanina. Matagal tayo doon sa may Santa Cruz side kasi nagpapalipad pa ako ng drone doon. Kita nyo naman sapatos ko, kulay red na. Dahil sa pulverized na mga lupa doon sa taas ng bundok. Mga red soil. Dito, ang hirap dito dati mga brother, tumakyata na to. Natumba ako dito, nagmukha akong espasol. Daang Kalikasan for the second time. At least dito sa part na to ha. Kasi napuntahan ko na to dati bago pa man mag-pandemic. Ang lalaki na itong mga agoho tree dito sa gilid. Kita nyo naman, ang lalago na. Eto na, baba na to. Dito na yung dulo ng Daang Kalikasan. Ayan. Woo! Successful rides mga brother, all the way from Santa Cruz, Zambales hanggang dito sa mga Tarem, Pangasinan via Daang Kalikasan. At finally natapos ko na. Maraming salamat sa inyong pagsama at panonood. At kung nagustuhan mo ang video na to, please like, share, and subscribe. Mike Solo Riding Adventure signing out. I'll see you on the next adventure!